Mamayng gabi mga angkol, mga auntie at syempre sa ating mga pamangkin. Nakatutoy na ba? Ay, yowers. Basic nakatutoy na. Welcome na lang po sa ating programa. Gabi-gabi po yan, Lunes hanggang Biyernes, alas 9 po ng gabi hanggang alas 12. Ang ating programang Tutoy na Lang. Ayan, ano bang meron? Buong araw po mga kabisyo, no? Buong araw ba? Okay. Pag alis ko po sa bahay, pasalamat po tayo sa ulan. Hindi lang ordinaryong ulan. Ang lakas talaga mga kabisyo. Galing po ako ng Cavite, Bacoor, no? Dumaan dito sa may... papunta po tayo dito sa ating himpilan sa Pasay, na kung saan iniiwasan ni Uncle Totoy ang mga tubig baha. Alam mo naman yung spaceship ni Uncle Totoy, maliit lang eh. Kasing liit ng iyong lagay call. Ganon yung mga kabisyo. Kinabahan po ako kasi may mga areas po tayo dito, no? Kaya eto na, basic na po, no? Na gagawin po ng ating mga kabisyo ngayon na nasa biyahe. Pag hindi naman masyado malaki yung sasakyan po ninyo, but dapat alamin nyo na kung saan po yung mga lugar na kung saan madalas binabaha. Ayun sinasabi natin na advance tayong mag-isip. Hindi lang yung pagdating sa babae, ikaw call, magaling ka, advance kang mag-isip eh. Dapat isama na rin yung sa panahon, no? Alamin nyo po kung saang lugar po dito po sa mga dinadaanan nyo po sa Metro Manila, kaya Mega Manila, na kung saan madalas binabaha. Ang lakas ng ulan kaya mga kabisyo. Dahil nga, no, good news po ito mga kabisyo. Ewan ko lang, good news ba sa'yo yung binabaha? Hindi naman, good news siguro yung malamig na yung panahon po natin. Kasi, ngayong araw na lang, no, ngayong araw na to, no, kaninang hapon, idinideklara na ng Pag-asa na simula na po ng tag-ulan sa bansa. Kaya oras na para ilabas na natin, no, ang ating kapote. Hindi yung kapote na laging dala-dala mo, yung nasa wallet mo. Ibang klase yon mga kabisyo. Ibig kong sabihin, yung payong ba mga kabisyo, dapat yung medyo malaki-laking payong, nakita niyo ba yung payong ng Love Radio? Dapat ganon kaganda. Para naman pag kayo nakatayo naman siguro sa gilid at saka may nakikita kayong na nakakaawa na babae o kaya lalaki, maganda at saka pogi, hindi ka naman mahihiya na, Day, baka naman pwede ka ditong sumilong muna sa aking payong. Sumilong ka lang sa aking payong pero wag mong hawakan yung payong ko, baka tumigas. Ay nako mga kabisyo, biro lang po yan mga kabisyo. Anyways, eto po ang inyong uncle, no? Uncle Totoy. At Uncle Totoy ba to? Of course, medyo good vibes po tayo mga kabisyo dahil nga malamig eh. Mas gugustuhin ko yung malamig kaysa mainit po mga kabisyo. Pag mainit din kasi, mas lalo tayong mag-iinit. Ayan, at may mga nakalista po tayong mga pangalan dito mga kabisyo na sa mga posibleng pumasok ng PAR ngayong 2024. Ito po yung mga pangalan Okay, nandyan si Aghon, yan, Butsoy, Karina, si Dindo, Inting, Perde, Hiner, Helen, Igme, Julian, Christine, Leon, Marce, Nika, Opel, Pipito, Kirubin, nandyan ba yung pangalan mo, Col? Romina, Sione, Tonyo, may Upang, si Vicky, Warren, Yoyong, Zusimo. Nabanggit mo yung pangalan mo? Buti na lang kasi pag nabanggit yung pangalan mo, baka ikaw na yung idadahilan ng ating mga kabisyo dyan pag nagkaroon po ng bagyo. Sige lang mga kabisyo, no? And of course, hindi naman bagyo yung pinag-uusapan din natin dito. Pag-uusapan natin mga kabisyo. Pag-uusapan natin dito ay yung nakapost po sa ating fan page, no? Totoy Bato Official. Ang nakalagay po doon mga kabisyo ay mga uri ng kaklase mo nung elementary na ayaw mong katabi. Ano ba yun? Mga uri ng kaklase. Siguro, ayan, punta ka lang sa aking fan page, no? Totoy Bato Official. At may nakalagay doon, mag-comment ka lang, mag-post ka lang. At syempre, maya-maya, babasahin po natin yan. Para mas maganda kasama ka kasi yung programa po natin, hindi naman maganda pag ako lang nag-isa. Dapat may kasama. Diba?
Yawards, oh! Ito po si Uncle Totoy para sa programang Totoy na Love. Yawards! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!